see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Okay guys, uwi na tayo. Sige, si Kuya. Ayan lang, Sonis! Hi! Ito pala. Matamis siya, ate? Ay, may lansones. May lansones. Sure ka, ate, ha? Matamis siya, ha? Ay, baby pala. Na, ate. I'm older than you. Sige, kuha ko isang kilo. Tikman ko muna. Madam niya. Ah, hindi ako. Okay lang ba? 265. Magkano? 265. 265? Sabi. Ito na ang natira sa akin. Ayaw mo to, ate? Sabi ko sa'yo, mas marami ang resibo ko kaysa cash ngayon. Ayan ba? Sarap, ang tamis. Umakyat ako, nilagay ko muna yung bag ko dun sa taas. And kinuha ko yung charger. Kasi flat na itong aking... Pa-flat na kayo. What you been doing? TikTok. Ano yan ito? Active Kayo, ito ba? kumain sila pa? Ano? Sa inyo to, be? Sa baba. Ito sa inyo to, doon. Ah, dalhin mo doon. Pa, pansit. Sobrang sarap ng pansit. Tsaka siopaw. Ikaw na, kumain ko rin kinaw. Oh. Bumili kami ng ayun. Tinadaan takay niyo. Anoan? Siramo. Ay, masira. Maka. Uy nga, sumaluto rin doon. Iyo. Nasaan si Tess pa? Sabihin mo si Tess ano na digdig. Ito? Ay, kay ate to. Ma, kay ate to eh. Ma, oh. Sa baba ini. Donuts. Para magmerienda sila. How's your day? Did you eat? Yes. How was it? Okay. Busy siya, oh. Ito yung ulam nila kanina, oh. Ito yung paborito ko, hasang, and itong isda, adobo. Kumain ba yung mga bata, ma? Ito yung rice namin. Ayan yung pili. Sana okay. Nag-iisa-isa. Yan na lang yung ano, nag-iisa lang na nagtitinda. Kasi hindi pa raw season eh. Pansit. Tsaka siopaw. Kasi itong pang merienda. Ay, kaya kitang ano mo, kuyo. MJF. Kabya sa crush. Kita yung hindi mahang Pangalan niya daw si Didi. ano? Didi Vlog. Kain tayo, guys. Kasi rami Ayan. Ang dami namin ulam, pero ito lang kakainin kong kain. You know, that Yeah. Ha? Pili, babe. Ito yung pansit na nabili. Kids all. Donut. Oh. Eat your donuts. Buksan ko akin.
Si Holly, okay lang. Si Holly ba kumain ng madaming kuya? Wait, tada. Hindi niya man naubos. Hindi niya naubos? Hindi niya per... Ayan o, iba-ibang ano yan, flavor. Hindi niya per may naubos ng malito. Try to take sarado. Yeah, no. You can eat any. Go. No, you can eat all of them. If you Ate can. Shai! Binigyan ko sila sa baba. Holly! That is good. Yun ay pancit. Yung pancit, ipakita ko sa inyo. Sikat na sikat daw. Ang init. Nakita ka na yan. Ay, ang bango. Ayan po ang pancit. Ang sarap eh. Hoy, Holly Donuts, Dunkin' Donuts, the orange one. Yan, pancit pa. Kuha ka ng plato pa. Pancit ka pa, oh. What time are we gonna play? This one's on. Ano, anytime. What's your name? You play but Roblox, just so add okay? it. Hindi ka mga bata. Ano? May Yes, I mean tablet like and more fingers there. Kainin niyo yung donuts. sabi lang. Kuha mo yun. May kalamansi tayo pa. Isus, i-vlog ta ka pa. I-vlog ang aking papa. Ganyan kang ballpen na. Tubiyo. Sarap. Hustling girl, we wear the crowns. We made a world for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning, but lost time together. We got the golden, baby, I'm so proud. Realizing all we've been dreaming. But listen, I don't wanna share you now. A little time is all that I'm needing. Only you and me, baby. Don't want nothing coming in between, baby. Everyone else can go. Tonight I'm trying to be alone. Only you and me, baby. Yeah. Let it go and close your eyes. Relax and just let me hold you. Kasi dako. Kuya, so binakal kung saan ka ni. Ay, Kung susang binakal pala. kung saan. Sahang. Yung tanan mo, masira mo, hindi ka marang. Dahil ka magarutog ka narang. Hindi pa, ano talaga sa maharang talaga ako. Candles, let me light that fire. Lay with you under the covers. Yeah, I know tomorrow's coming fast. They can't take this moment, never. Every touch I'm gonna make it last. I wanna make this night live forever. Only you and me, baby. Don't want nothing coming in between, baby. Everyone else can go. Tonight I'm trying to be alone. Only you and me, baby. Yeah. Only you and me, baby. I don't want nothing. The code, where's the phone? Check. Give it to Jurgen. Check your email. Yeah, press one on the camera. Saan niya kinuha? Ah, kilala niya?
Anak ko. Huwag kayo ni Jan. Sinalak sa sahang. Oh, sa'yo man ako ang Tanong ni Juan. tanong ni ni Wilson? Daddy, Yeah. look, I'll send it. Ito yung lansones. Tumawag yung aking mag-aama. Na-stress ako. Mamaya, kwento ko sa'yo pag naalala ko. Medyo maingay lang dito kasi yung mga bata nanonood ng TV. Yan, lansones. Sarap. Tamis. May ibang part sabi ni Papa maasin. Ito matamis. Busy doon ang mga pinsan ko. Yan, si Poging D. Si Papa, tsaka yung si Wilson. Donut! Hindi ko manap yung Bavarian dun sa malit na bucket. Puros ano, ito, nabuksan ko to lahat. Ang laman is jam. Wala yung Bavarian. Sabi ko lagyan ng Bavarian. Dito sa malaki, sure ako may Bavarian kasi 6 yung kinuha ko dun. Pero sana meron dito. Kasi maliit lang gusto ko. Ay! Ayan. Ayan. Buksan ko sana to. Kasi hindi ko nahanap yung Bavarian dito. Got the glory, baby, I'm so proud. Realize all we've been dreaming. Listen, I don't wanna share you now. Little times, all Alright. I'm needing, only you and me. Sarap. Don't want nothing coming in Okay. Ito na. Ayan yung mga napamili kanina. Yung iba, inakyat kasi mga pangregalo yon. So, magbabalot pa tayo ng mga pangregalo. But, eto, magal ba tayo? Ang dami nito. Tunay. May shopong maho. Mainit pa. Ay, ang liwanag. Ang dami na. May adobo. Kasi may adobo na lang. Adobo. Oo, sa mga bata, adobo. May chicken, di ba? Mag-adobo na lang siguro yung chicken. Magpansit. Sopa. Oo. Pinatay sa mga buwan. Yan palang ginagawa nila Papa at saka ng pinsang ko. Sinukat nila yung trapal na nabili kahapon. Kasi nga, baka umulan sa Pasko, at least prepared kami. Meron na tayong trapal. At kung hindi man umulan, much better. Pero at least prepared tayo. Meron tayong trapal dyan. So, habang busy sila sa labas, pakita ko sa inyo yung mga pinamili namin. Ito ay yung containers na paglalagyan ng mga handa. Para easy lang. Kasi may takip na siya. Tapos pag may tira, takpan lang, tapos ilalagay sa ref. Sa SL namin ito nabili. And eto sa yung huling shop na pinuntahan namin. Ang habol lang namin doon ay yung asukal na puti kasi wala sa SM. So ngayon, ang dami nilang ang gamit sa pang-baking. Lahat nandun na. Lahat ng tools, lahat ng gagamitin nyo sa mga baking nyo, nandun na. Yun lang. Medfit na, sinali nito nyo. So, eto, para sa coffee. Pag gusto nyo mag-coffee, ayan. At also, meron din tayo yung mga containers pang take away. Pag
Pag may sobra, pwede mag-take away. And eto naman, para sa salad. Yung cup, pang dessert. And eto is pang yellow. Iba na yung pang yellow nila dati. Tinatali namin. Eto may pang sealed na. Cupcake cups. Pang ice candy na plastic. Twist. Ito, heavy duty to. Then, and bumili ulit ako ng baking pan. May nabili tayo sa SM, di ba? Pero ito, mas maganda to. Malaki nga lang to, itong round na to. Hindi ko alam ang size, walang nakalagay. Para sa ating custard cake. And bumili rin akong dalawa nito. This is 7 by 2 round. Ito walang nakalagay. And pang-ice. Hindi. Ano ba ito? Hindi. Ito pala yung pang-ice. Iba naman to plastic na resealable bag. Ayan. Sandbags. And paper plate na maliit para sa dessert. Ito kasi para sa salad. Sa mga buko salad or fruit salad, macaroni salad. Tapos ito sa mga iba pang dessert na ihahanda natin. Tapos ito pang fruit. Yung pangtusok sa fruit. Ibalik ko to dito kasi hindi pa naman ito gagamitin. Pinakita ko lang sa inyo. Ubus na yan. Ubus na? Lagay na sa basura. Buti naman. We have more here. Ubus na nila yung isang bucket na donuts. What do you put that one? The orange one? Orange? Chocolate ball. Chocolate ball? No, mayroon pang tawag dyan. Ano tawag nga doon? Kita ko sa 7-Eleven, may nakalagay din na chocolate. And ito rin ay same na shop. Uni, ano ba yun? No. Choco butternut. Choco butternut. Sinners ni Vito. Choco butternut pala. Choco butternut! Kabyo to. Kasi naalala ko yun. Si Fabio pala to. Yan ang gusto ko dyan sa Sa donut. Oo. Kasi siyang original eh. Ito na mga is, same lang po sa namin nabilang mga to. So bumili tayo, ito yung favorite nila, Kuya TJ na calamansi. Yung parang limonsito. Then ito naman pure, ito kasi medyo matamis na to. Ang laki ng vanilla extract nila oh. Ito yung MC brand, McCormick Culinary. And bumili ako ng Nesty. Ayan, pantimpla-timpla. Unboxing tayo today. Nesty. Ito, ano ito? Corn. Chicha pop. Chicha pop. And cucumber. Ito, ilagay ko ito sa rep. Ito yung sour cream. Lagay natin ito dito. And skim milk. Nung maliliit kami, lagi namin ito pinapapa. Isa lang pala yung skim milk. And meron kami nabili na cake flour sa doon nga, dito sa shop. Sa SM wala, dalawa yan. Balik natin ulit dito. Tapos na din. Ay. Next, eto. Parang may natin kahit. Okay, next. Eto mga pang take away. Pag may mga tira nga. So, bumili na marami. So, marami to. Pang take away. Then, paper towel. Otap. And more containers. Kung may mga tira-tira nga. Yan. Diba ang dami? Para yung ating mga ulam ay mabaon ba? Pag may tira. Then, Ariel, Downy,
Ang laba-laba. Diba, ang dami naming container. Next box. Oh my God, ang dami nito. Mga chips. Kasi nga, madaming bata. Oh, ayan. Chicharon. Kung ano na lang ito guys. Chicharon na ni Mang Juan. May maliit, may malaki. Same. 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 Kape. Although may dala tayong kape. Ito kasi sa baba to, dun sa Dirty Kitchen. Nova. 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 And ito masarap to. Itong Calbee ni... Masarap tong Calbee honey butter. Natikman ko to sa Manila. Masarap siya. And Presto. Nova. Nova. Binigyan natin ito si Papa. Yung sa LCC. Pero nandun yun sa bahay niya. Cling Rock. More Cling Rock. Lana Valley crackers para sa cheese platter. And Langka caramel, o diba? Assorted pastillas. Assorted pastillas. More pancit canton kasi yung mga bata may sa pancit canton dito. O, ayan. Minsan lang naman. So, pancit canton calamansi, ito yung original. Presto na butter. Presto. Presto. And ito, masarap to. Choco crunchy. Ayan. Ano nga to? So, and sa cheese platter para may lalagyan sila. Ito. Kasi nga, mag-cheese platter din. And suyo. Dilis. Bumili ulit ng toyo at suka. Then, Fiesta na vegetable oil. Yan. Ibalik natin ulit kasi ilalagay ko sa pantry mamaya. Mamaya na. Meron pa kasi akong i-unbox. Wala pa dito yung mga lulutuin sa panghanda. Mga ano lang to, yung groceries lang talaga to. Wala pa dito yung mga ihanda natin. Yung ibang pang sahog, like sahog, yung mga, yun nga, toyo, yun, nabili natin. Pero yung mga lulutuin, wala pa. Baka bukas pa, or 23. Ano na ba bukas? 22? Ay, ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Then, eto, kasi nga, mag-bake ako. Bumili tayo ng mga pang-baking. Kasi walang nagbe-bake dito eh. Walang nagbe-bake. And yung oven, wala pang gumamit ng oven. So, tayo ang mag-bake dito. So, walang mga pang-baking dito. Ayan, bumili tayo para meron na tayong pang-baking dito. So, ito yung bowl na may lid. New Flam. New Flam, ang brand niya is New Flam. Glass siya, glass. So, bumili tayong dalawa niyan. O tatlo. Tatlo. Ayan, tatlo. Bumili tayo ng scale kasi nga wala silang dito, walang gamit na pang baking dito. Bumili rin ako ng brownies or cake, cupcake pan, and malaking bowl, dalawa. Then, dito natin lalagay yung cheese platter. And pan. More baking pan. And
electric mixer. Yung hand mixer lang. Ayan, bumili tayo ng hand mixer kasi nga wala. And ito, yung panregalo ko sa bata. So, dyan muna yan. Balik natin ulit. Ano to? Okay, sa SM din natin ito nagbili. Ito yung gloves. Para hindi mapasok ating mga kamay. Pang banana bread or any cake, yung mahaba. Then bumili ako nito para dun sa bowl na stainless para hindi maingay para i-mix at hindi mag-move. Ayan. And may takip yun. Yung nakita yung stainless na dalawang malaki. Ano yung takip niya? Measuring cup. Spatula. Eto, pwede daw to, sabi ng babae, pwede to sa pang baking and pang luto. Pero sa baking lang natin ito gagamitin. Kasi meron medyo pang luto. Measuring cups and spoon. So yan. Ibalik natin ito ulit. Lipot? Ano, okay na? Yes. Yes. So, bibili nun bukas na isa pa. Ano na? Ano na? Alis na? Ah, nakita niyo na to. So, yun na. Mamaya, yung mga pangregalo, nasa taas na kasi nandito yung mga bata para hindi nila makita. So, diniretso na siya sa taas. So, yeah. So, baka dalawang separate vlogs tayo. Depende kung gaano kahaba. Okay? Nilagay ko pala yung mga containers dito sa dyan kasi para hindi kalat. Mayroon pa namang space dito. So, ilagay ko ang mga eto doon. Tapos yung pantry, eto na lang yung laman. So, yan. Marami pa naman. Pero nga, madaming bata. So, eto, ilagay ko na rin dito. Ayusin ko na. Ako na lang mag-ayos. Yan. Unahin ko muna dito. Kasi pinatawag ko si Sandro para ipasa niya to sa akin. Yung akit tayo dito sa chair. Nasa taas eh. So, habang wala pa siya. Ito muna tayo dito. Yung dito magkakasya. So, maglagay din ako dito sa kain. Sandro? Tulungan mo nga ako dito na, please. Ipasa mo yan sa akin. Ay? Yung mga, ito, pasa mo. Wait lang. Ito mo ng malaki. Baka mahulog ako. This one? Ha? Oo. Yan. Papasa. Lagay natin dito para hindi makala. Okay na. Thank you. Wala na ba? Wala. Wala. Yan. Ilagay mo yan sa ano. Lagay mo na lang yan dito na ako. Dito sa, eto, meron bang dito? Ayan, lagay mo dito. Itong mga ampaw, dito lang. Dito na. Okay. Thank you. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Hi, say hi to my vlog. They haven't seen you. Hi guys. Busy siya kasi nandito yung mga pinsan niya. Ayan. If you want something, you just get here, okay?
But you don't need it because you eat a lot today. Lolo said, ang dami raw nakain ng breakfast siya ka. I didn't Lunch. have that much. Huh? I didn't have that much for lunch. But you had a lot of breakfast. Not Lolo said. not really as much. Oh, okay. Lolo said you eat a lot. So, yan na yung tsura ng pantry. After natin ma-refill. Meron din dito. Hindi ko yan masyadong naayos kasi mataas siya. So, iniitsa-itsa ko lang. Mga to, sa baba to. Doon sa basement. Sa dirty kitchen. Eto pa dito. Ipasok ko lang to kasi kasya-kasya na. Yan yung pang-baking ng mga tools. Yung yung mga nabili na flour na itaas, nalagay sa taas kasi hindi, akala siguro pang regalo yun. Nasa box yun eh. Ito pa pala. Ito pa. Dito na lang dito. Para walang kalat. Ito sa baba. Ito. Dito na lang. Nahanap ako. Ayan. Ang ano niya pa, ang spacious. Nandito yung mga una nating nabili na mga pang-party, yung mga paper plates at saka baso. May tumutunog. Kaninang phone yun? Saan? Si Floyd. Si Floyd tumatawag kay mama. Sinasagutin ko. Ano, Floyd? Walay akong batokski. Dae. Oo. Yes. Meron na siya. Hinanap niya si Papa. No, may damit na si Pa. Binila ko ng damit si Pa. Huwag ka mag-alala, may damit si Pa. Kasi nga, wala sa planong magstay dito si Pa. Ha? Nasa sala. Kinuwi si Lolo. Na pahangin tayo. And ayan na yung ginagawa nila kanina. Natakpan na kasi nga umuulan. So nilagay na, hindi natin makikita yung mayon pag umaga. Pero yung city, Legazpi. Ay, oy, it's raining, it's wet. Madulas. Madulas, umuulan. Lansones. Kaya na ako ng lansones. Nakastay dito sa amin. Namiss mo ng bahay mo pa? Nakasabi ko mawala. Tumawag na si Claude. Sabi ni Claude. Sira niya. Sabi ni Claude. Si Papa hindi nagpaalam sa akin. Sabi ko hindi kasi kinorner ko na dito siya titira muna habang nandito ako. Ayun yung City Legazpi. Kaya kami ni Papa ng Lanzones. Nakasiman si Papa kung natatamisan. Matamis na sa akin to kasi nga hindi naman natin ito nakakain doon. Para sa kanya kasi may mas matamis pa raw dito. Umuulan. Kain pang pa. Palabas siya. Magaling pag-ibig mo. Ha? Dalawa. Akyat tayo kasi nandito si Ulik. Si Odulik. Dito siya sa taas, sa third floor kasi inaayos yung karaoke. Sineset up niya na para sa party. Pogi! Hey guys! Hi guys! Umulan na, hindi, doon sa linagyan nyo ng trapal, hindi nabasa. Very good. Ano sabi mong karaoke ang... Ha? Ano yung karaoke sabi mo na
Titestingin mo. Dahil may iba kong setup. Ah, wow. Siya po, ano po yan? Tingnan natin. All around po yan. It works. It's okay. So, kukunin yung TV doon sa, sa gaming? Yes. With a smart TV. Yeah, smart. Smart TV. Smart TV. Smart TV. View sa third floor. Wow, may pa-luggage, Dek. May pa-luggage. Alaga ang kanyang mga pang-setup. Magbibigat. Akala ko punta si Ying. Ang busy ni Ying. Ako lang kinakabok. Nakulo na booking si sis. Grabe. Super na siya, di na siya ma-reach, laging busy. Once ko pa lang siya nakita. Tapos saglit pa. Nagmamadali pa yun. Kinuha ko to sa baba. Ito yung extension kasi kailangan dito kailangan ni dito. Ang dami. Nalagay na yung TV dito. Hindi pa dun tapos sa entertainment. Nandito pa yung iba na pinamili. Dito tayo sa gaming room naman to. Hindi ko mahanap yung hotdog tsaka yung wala akong nilabas na hotdog tsaka bacon, di ba? Yung iba kasi dito pang regalo. Cream cheese kasi nga pang baking ko yun. Dito na. Ayan, yung mga baking. Ayan, yung flour. Dito sa baba. Flour. Dito yung mga Sprite. Kaya sabi ko parang kulang. Kasi nga alam ko na inakyat. Ito rin yung foil. Baba yan. Inaakyat yung iba kasi pang regalo para hindi makita ng mga bata. Ito, pang truffle pasta ko yan. Bacon. May bacon. Ito. Ito. Nandito rin. Nandito yung mga pang-baking ko. Mga gagamitin sa baking. Nandito yung mga, ayan. Cornstarch. Fruit cocktail. Hala, ang bigat. Sa baba itong lahat na box. Ayan, sa baba ito. Kasi nandito yung mga pang nagagawin kong fruit salad or ni Papa. Sa baba ito. Pababa ko na lang ito. Kasi lahat to sa baba. Doon ko na lang ito gawin. Ang hingay doon. Ano yung mga bata. Ayan, fruit cocktail na malaki, cornstarch na maliit, platter, cream, cornstarch, more cream, kanito, pang salad. Ayan. Nata de coco, chocolate para sa baking, more Nestle cream, whipping cream, ala, sarap dapat to. Mamacita. More chocolate for baking. Goya, yung ano yan, cocoa powder. Tatlong kinuha ko. Hershey's na chocolate chip. Ayan. Maliit na chocolate. And ito is
ube and red na coloring para sa, ito yung ube, ito yung red para sa red velvet, o we'll see kung ano magagawa. Kumuha na lang ako para hindi tayo pabalik-balik. More Hershey's, chocolate, kaong, tartar, Alaska Evap, nandito Alaska Evap, condensed, so ilang piraso din to para sa fruit salad, more nut kaong, and natalie coco. So sa baba, ipababa ko to. Asukal na pula, kasi nga wala silang asukal na puti. Baking soda, baking powder. Ibababa to lahat. Ibaba na to. Ibalik ko to dito. Ang bigat to eh. Sa eco bag, ang bigat to eh. Ayan pa yung laman ng box. Eto, dito na lang. Ayan, bisco. Ito, pang cheese platter to. Kaya pala sabi ko kulang na. Sabi ko nagtataka ako. Nasaan yung iba? Pero alam ko nandito. Linagay sa taas. Ang pinalagay sa taas yung mga babalutin. Yung flour dito is ganito. Hindi siya yung nasa papel or paper. And ito yung pinili ko, Magnolia. Kasi meron din doon na iba na brand. Si Magnolia kasi, yan ang kilala ko noon pa. So, itong kinuha natin. Tapos, ayan, cornstarch. Kumakain na yung mga kids. Ate, anong ulam? What's the ulam today? Chicken and rice. Chicken and rice. Oh, you understand? And? Pancit, noodles. Yan ang ulam nila. May adobo pa. Kakamot yun. Oo, si Holly may iligyan ko mamay. Pogi, say hi, Pogi. Kain mo na si Pogi. Hi guys. Hi guys. Hindi pa yan tapos doon sa taas. Ang ginawa niya, eto bala, bumaba siya. Hinintay ko siya hinintay namin siya sa taas. Hindi siya bumalik sa taas. Eto, tinapos niya na. Yung patrapal dito kasi umuulan na. So, ang view natin, ayan. Dito sa second floor, trapal. Umuulan eh. Para sure na ba sa Christmas. Si Mother, nagluto siyang ulam ng mga bata eh. Ah, okay. Ay, masiram. Hindi na ako makakaon. Bakit ko sa'yo? Mauli da siya. Hindi na ako kakain. Ayun, chicken masiram. Kayo guys! Kayo guys, tapos na sila guys. The kids are done. Kumain na kayo guys. Masiram sa sinanlag. Ano yan? Yung adobo sa tawag. Toyo. Ito masarap to, pero pigil na mi. Saan sa taas to? Doon sa ikakabit mong wire. Nahirapan ako kung saan ko ilalagay yung mga pang baking. Wala tayo malalagyan. Where I'm gonna put all my baking. Hindi pa ako na-put away ng aking mga pang-baking kasi ito yung mga bata dito. Naglalaro na sila ng badminton. Hindi na sila natakot na mahulog yung shuttle cock. Yung shuttle cock kasi, pag nahulog yan dyan, wala na. Good luck kung mahanap nila. Bring the other racket of mine for my sport. Let's play that. What the... Table tennis. Want me to bring it? Yun nga lang, wala tayong view kasi nga, yung trapal. Pero walang ulan. Ako pasok. I'm gonna bring it. I'm gonna make it bring for my mom. So pro. What? Bounce. $9:30 na guys. And eto, bukas ko na lang ito ayusin. Itong bata ayaw pang matulog. Gusto mo pang mag-snap. Chips ahoy. Chips ahoy. Behind the log. Chips ahoy. The cookies? Yeah, the cookies. Okay. So
Salamat po. Welcome. Walang anuman. I got the chips to go. Hindi pa sila natulog, oh. Ayaw pa nila matulog. Akyat na sila. Tutulog na sila. Ayan, akyat na sila. Good night. Close the vlog now. Thanks for watching. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Good Okay. night, Mom. Good night. Love you. Yung parang wala.